Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po naman po ng panibagong karunungan din po. Sana po may masiting nais po kayo, tiwala sa sarili at ilagay sa sarili, isip lamang sa puso at isipan lamang po, ilagay sa puso at isipan lamang po para gumabay po sa inyo ang orasyon na to at kumasi po sa inyo. Ang ipagkakalog ko po sa inyong araw na to ay magagamit po sa taong nais mo, yung gusto mo maangkin po. Ito po ay isang gayuma po, ipagkakalog ko po sa inyo. Ito po ay dadasalin po o bibigkasin ng 3 bisis at po sa picture o larawan. Dasalin gabi-gabi at makukuha nyo po na kung kakasina po sa inyo ay makikita nyo po yung ninanais po na mangyari po. Dapat po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin nyo sa taong gusto nyo pong makasama habang buhay. Huwag nyo gamitin na paglaruan po. Kasi may balik na karma po ito sa inyo kung gagamitin mo nyo sa walang kakwinta-kwintang bagay po na po. Gamitin lamang po sa inyo na pupusuan o gusto nyo pong makasama habang buhay. Ay lamang po ang bilin ko po sa inyo. Huwag nyo pong paglaruan kasi babalik po sa inyo karma po. Kaya pagkakalog ko po sa inyo sa mga tao pong binata na po na tigang na po mga lalaki po dyan na wala pang asawa, nagedad na po sila ng 40, higit na 50, hindi po sila nakapag-asawa. Pagkakalog ko po sa inyo para makapag-asawa na po kayo na babae. Yung talagang gustong-gusto nyo po na first love nyo po o ninanais nyo pong babae na gusto nyo pong makasama habang buhay. Pagkakalog ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ito po yung usalin po gabi-gabi. Hintayin nyo lamang po na ito po yung kusa pong mangyayari po. Kahit usalin nyo ng usalin sa gabi-gabi bago matulog, ay po nyo sa picture. Kung kayo po ay nasa malayo po, halimbawa po nasa malayo po kayo lugar, at malayo nyo pong isinisinta nyo po, kung nasa malayo rin po, pwede sa picture, o po, usalin nyo naman po sa gabi-gabi. At siguradong makakamtan nyo po ang ninanais nyo po na mangyari po. Narito po ang orasyon po, orasyon upang makasama ang taong nais mo. Narito po ang orasyon po. Tis servo igusum is Maria is David. Dios Pater, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Usalin lamang po na 3 bisis po na pabulong na wala po nakakarinig kundi kayo lamang po. Tis servo igusum is Maria is David. Dios Pater, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Bigkasin ng 3 bisis, ipo sa picture o larawan, dasalin gabi-gabi bago matulog sa gabi po. Kaya po, sana po naintindihan nyo po. Kaya yung mga binata po na dyan na kung makapag-asawa na po kayo. Pero ito, tagubilin ko po, ang tinatahing bilin ko po lamang po sa inyo ay gamitin nyo lamang po sa tama at huwag nyo abusuhin. Kasi may balik na karma po ito aking share po sa inyo. Gamitin nyo sa inyong nanais po na mangyari. Nanais nyo po makatuloy na habang buhay. Maraming salamat. Ito po ang orasyon po.
Maraming salamat po sa inyo lahat.